Welcome back to my channel. This is your Bisaya friend Jeanine Tabuada, and for today's video, I'm gonna share to you my journey on how I get monetized. Actually guys, being a monetized channel is not easy. Madami ka pong pagdadaanan, like kung paano mo makuha ang yung 1,000 subscribers, 4,000 WH, which is required ni YouTube para makapag-apply ka for monetization. At aside dyan guys, alam kong karamihan sa atin, kahit ako guys, naranasan ko na din pong parang gusto ko nang umayaw, tinatamad na ako, nawawalan na ako ng gana, lalong-lalo na pag isa, dalawa, tatlo lang yung nanonood sa ating bagong upload tsaka sa ating live stream. But to tell you guys, it's not the reason para tayo sumuko. Dapat lalaban tayo hanggang dulo. Kaya nga ng iba, kaya ko nga, ikaw pa kaya? Kaya Team Atsup, Team Jollibee, Sis Elena Argel, Sisi Buana sa Amerika, Ate Lori Vlogs in Bish, Maki Villamor, and to many to mention, sobrang thankful po ako sa inyo. Team Atsup, huwag po kayong mag-alala dahil andito lang po ako lagi. Hindi ko po kayo iiwan hanggang sa aangat po tayong lahat. Sabay-sabay tayong nagsusumikap, sabay-sabay tayong nagpursige, dapat sabay-sabay tayong aangat. I love you guys. Sobrang thankful po ako sa inyong Bulaga. Jilin kepada congratulations mo ha. Hey, salamat. Imong mga pag-antos, imong pagpulaw-pulaw, imong stress, naabot na yun nimo. Naabot na yun nimo imong mga ginahulat sukat pa sa una. Jilin Tabuada is a monetized channel sa YT. Pagiging sulit na kaibigan, thank you. Andyan ka palagi sa amin mga Team Atsup na handang tumulong palagi. Kaya deserve mo talaga yan na makatanggap ng magandang balita kay Lolo. Ngayon, isa ka ng monetized channel. Sana ganun ka pa rin. Kung ano ka dati, kung ano yung ugali mo, kung una tayo nagkakilala sa YT, hanggang sa namuni ka, sana stay ka lang doon. Punta, di mo biyaan, naaga po kadiha, kanunay, bebente sa mga Team Atsup. Guys, congratulations sa iyo, Jilin Tabuada, mabuhay ka. God bless. Hi Ate Jeanine, happy birthday to you. And kidding aside, congratulations to you, finally, monetize ka na. Grabe, nakakatuwa naman na malaman na isa ka na sa mga monetized channel. And after all the effort, all the patience and pagpupuyat na binigay mo is all worth it. And for the behalf of Atsup teams, we want to congratulate you, and we are all happy for you. Keep your channel growing, and we know na hindi lang nag-stop dyan yung pagiging YouTuber. Marami pang tatahaking level yan. But don't worry, we are all here to support you and to help you all. Yeah, again, congratulations and God bless. Hi, Sis Jeanine. Congratulations sa iyo. Hi, Tita Jeanine. Congratulations for being a monetized channel. Ayun, we're very happy na naging monetized ka na. Sana ipagpatuloy mo pa yan. Sana more blessings pa na darating sa iyo. And basta ang happy ako sa iyo. Thank you talaga sis sa mga support mo sa akin. Thank you sa pagpasok mo sa akin sa Team Atsup. And every time na mag-PM ako sa iyo, andyan ka palagi, na pag may concern ako na hindi ko alam, ayun, to the rescue ka talaga, sister. Kaya, ayan, thank you. Say thank you to Tita Jeanine. Tita Jeanine, thank you very much for being a supporter always. And congratulations, very big congratulations for being a monetized channel now. Lagi mo tatandaan sis na nandito lang din ako every time na need mo. Alam mo yun, legit and organic friend, kahit konti lang tayo sa team natin, pero alam natin na mga organic
Kasi kung ano yung yung concern natin, nagtutulungan tayo. Kaya I'm very very happy na naging monetized channel ka na. Kaya ayun, ayan, no, gawa ng video. And guys, don't forget also na ipagpatuloy natin na isupport si Sis Janine. And also for me, don't forget to like and subscribe me also, Ma'am Shi Jeddah. Ayan. So, thank you guys. Thank you Sis Janine. Congratulations talaga sa iyo. I love you. Mwah! Say moi. Say moi to Tita Janine. Moi, Tita Janine. Congratulations. Mwah, mwah, mwah. Sis Janine Tabuada, congratulations kay kanang monina ka nya ato ang gihaguan ni abot jud na, and then kuan ayo kalimting bisag monina ka, naagyapon kami sa Team Atsoup, and then ayo kalimot sa ato ang plano nga buhaton once kani kita tanan mamoni. So keep loving. Congratulations again sis. We at Sub Team are very proud of you, as in. Kaya mana love ka na mo. So congratulations. Hello po sa inyo lahat. Ayan, mag-ingat po tayo dahil tag-ulan na po dito sa Pinas. Ayan, so kahit nasa ibang bansa man po tayo, lagi po tayong mag-iingat, lagi po tayong magsuot ng ating mask, lagi tayong mag-alcohol. Ayan, para safe po tayo. So, ayan guys, nagawa ko po itong video para po i-congrats ang isa sa aking mga kaibigan, si Janine Tabuada. Ayan, congrats Sisi. Ayan, nakuha mo na ang iyong syempre, inaasam din namin yan. So, sana susunod na kami. Ayan, Sisi. Maraming salamat. Ayan, kasi ikaw unang nagpapalakas din ng loob namin. Ayan, para syempre, alam mo na, minsan kasi nakakapagod din, nakakapanghina, 'di ba? Pero sabi mo nga, kaya natin 'to. So, laban lang, 'di ba? Kasi ako nung una pa lang gusto ko nang sumuko, pero nandyan ka at kasama din namin lumalaban. Ayan. So, congrats talaga Sisi. Congrats. Ayan, at ikaw ay money na rin. So, narating mo, hopefully mararating din namin yan. At ayan, shoutout ko po Sis M, James, Narj, Sis Ma'am Shi, buong Team Atsoup, ayan, kay Beshi Maki, maraming salamat din po sa tulong mo. Ayan, kay Sis Elena, maraming salamat din po sa pagiging positive, sa pagbibigay din po na inspirasyon sa amin at pagmo-motivate din po sa amin. Then, sa buong Team Jollibee, maraming salamat din sa suporta. Ayan, go lang po tayong lahat. So, bye! Congrats, Sisi! Love you guys! Love you all! Bye! Hello, what's up mga kakikay? And this is Maki Villamor and welcome to my YouTube channel. Ay, sorry, hindi pala YouTube channel. This is a greeting for my best friend, Janine Tabuada. Ayan, so ayun, nakuha na natin yung ating matagal nang hinihintay, matagal na nating pinagpupuyatan, at matagal ko nang talagang piniplay lagi sa'yo ng ilang beses gamit ang aking mga ninjas. Ayun. So, ito na, besh. Ito na. So, ayan. Congratulations dahil mamamonetize ka na or monetize ka na or under review ka pa. So, yan. Lahat yan. Ito na. This is it, besh. Kung noon ay madalas mo sinasabi sa akin na give up ka na, tinatamad ka na mag-LS, ito na, hawak mo na yung career mo. Ayan, so sabi ko sa'yo, don't give up. Lahat yan mapagdadaanan natin, at napagdaanan ko yan before, kaya madalas ko sinasabi sa'yo na don't give up, laban lang. Ayan, diba, sabi ko. Then ito na, nakuha na natin. So ano pang masasabi mo, diba? Ano pang ko, edi syempre lagi ko kayo pinupost ni Ate Gemma, lahat kayo mga friends ko na gawin ang lahat ng dapat para tulungan lang tayo, suportahan lang. Ayan, so congrats ulit sa iyo, besh. Ayan, sana palakihin mo ng iyong bahay. Ayan, at sana wag mo
wag mo kong ano, hindi, joke lang. Sana tuloy-tuloy pa rin yung karera ng buhay bilang YT World Vlogger. Ayan. So, I hope na marami ka rin matutulungan like me. Na sana hindi ka pa rin mawalan tawag nito, ng time sa pag-ALS para makapagbigay sa ating mga viewers, lalo na mga nangangailangan natin mga kapatid. Ayun. Pumili ka lang ng taong susuportahan mo kasi kapag lahat sila sinuportahan mo, for sure, kailangan mong i-focus yung sarili mo. Kailangan pumili ka lang sa kanila. I mean, yung kung sino lang deserve sa buhay mo o deserve nila na nabigyan mo ng attention, yun lang ang bigyan mo. Ako, kagaya ko, marami kayo sinusuportahan ko, marami kayo tinutulungan ako, pero pili lang yung mga sinusuportahan ko talaga kasi sila yung deserve dahil sila yung lagi nandiyan, 'di ba? So, susuporta mo sila kapag nandiyan sila, pero pag wala, huwag mo silang anuhin kasi tawag nito, baka kailangan lang nila ng WH, pero yung kagaya mo, ikaw, dami natin sinusuportahan, pero ikaw lagi ka nandiyan, hindi ka nawawala sa LS ko, tapos panay ka super chat, ayan. So, ayun, kaya ikaw yung pinuputi ako, kayong dalawa natin Gemma. Si Ate Gemma, madalas ko rin niya sinusuportahan kasi nga, hindi siya nawawala sa mga LS ko. Kung sino yung mga taong lagi nasa LS mo, at sino yung taong lagi nakakatulong sa'yo nung ikay naghahanap pa ng WH, ayun, bawian mo sila, tulungan mo sila, ayun, careful lang sa mga uploaded videos para hindi ka na ma-CPR, di ba? Mahirap magka-CPR. Tapos, ayun, keep on vlogging na lang at sana kita-kits na lang tayo soon sa pag-uwi ko sa Pilipinas. Ayan. I love you, sis. I love you, Besh. I love you, Janine. Ayan. Bye-bye. Hi! Hello. This is Lori Vlogsing. Gusto ko lang i-congratulate si Janine Tabuada for being a monetized channel. I'm happy for you. I'm really happy for you. It paid off yung yung mga lahat ng sacrifices mo, yung mga lahat ng mga silent LS mo, every night, every day. Finally, you made it! Go! I'm happy for you. At salamat din at nakilala na kita. At yung mga lahat ng advices ko ay na-absorb mo at sana ganun din ang gawin mo sa mga bagong pumupunta sa iyo para maging successful sila sa kanilang mga channel. So, I hope to see you around sa mga LS natin at congrats again and thank you. Bye! Boom! My Janine! Congrats diay sa pag-graduate. Ang maingunan ako sa imo bilang Kati Matso. Stay what you are and be humble o matabangan pamilya mo. God bless. O salamat po sa tanan. What's up, Jeline? Hi, nag-graduate agad ka. Kami wala pa, magulata agad mi ani mahumanta pero stay humble o tinabanga lang gid ta ani. And good luck sa imong bago nga future nimo nga YouTuber. Unta kita tanan maka-graduate ta and tinabaga lang gyapon ta. Amping, take care. God bless. Peace. Hello my dear friend Taboda, congratulations for your achievement. Don't forget to subscribe Taboda's channel. Thank you very much. Congratulations my dear friend Taboda for your achievement. And hello, binabati ko nga pala ng congratulations si JNY and Tabuada. Ayan, isa ka ng Muni. So congratulations sa iyo at good luck sa susunod na mga vlog mo. Bye-bye! Thank you! Hello mga kababayan at mga kapitbahay. This is me, Rocky Channel. Hi, Nin. Congrats. Nakuha mo na ang pinapangarap mo na pinapangarap ng lahat.
at naganap ka ng vlogger. Yes. Sana marami ka pang mapasaya ng tao at learning sa mga video mo. At again and again, congrats and God bless. Salamat sa lahat na tinulungan mo din ako. Bye-bye. Ate Janine, congrats! And na-monetize na dyan mong YouTube channel. And pila na nimo ka months and days gipaning kamutan para makakuha lang jud ka and ma-monetize na ka. And i-continue na imong pag YouTube channel te para inikadto dito sa New Zealand, inikadto niyo sa New Zealand, kamo nang duha ni aton mag-vlog. Bye ate, congrats again. Congratulations. Yes. After a month, sa imong mga kahago, ni resulta na yun. Monetize channel na ka sa imong YT. Good. Congratulations ulit pare. Keep it up. Good luck. Ayan, nandito ako ngayon sa aking working station at bago ako magsisimula ng aking LS, maiko-congratulate lang ako. My newfound friend, her name is Janine. Hello sis Janine. Jenny T Vlogs here. Ayan na, congratulations sa'yo. As in, mega congratulations sa'yo sis Janine. Finally, Moni ka na. Ayan, napaka-happy nating lahat. O, diba? Ayan na. Parang nag-LS lang, diba? Ayan, okay, kidding aside, mega congratulations sa'yo, sis. Ayan, masaya lang ako na naging part ako ng YT journey mo. Sana na may nakatulong ako, kahit papano. At magpapasalamat din ako talaga sa team natin na napakabait. Ayan, very welcoming kayo sa akin, lalo na yung kakapasok ko pa lang. Wala akong masabi, napakabait niya talaga. O yan, ayan, continue to be legit and continue to stay safe and healthy, okay? That's it po. Thank you so much and congratulations to you once again. Hi guys! Today is a great day because meron akong babatiin isang monetized channel na super supportive at napakabait na ate sa YouTube channel at mabait din na mamshi bilang isang ina, asawa, and na napaka-supportive sa lahat, lalo na sa Team Atsup. Okay kaayo na si Ate Janine. Ayan, so Ate Janine, congratulations sa wakas na naabot mo rin yung pinapangarap mo na mamuni. At ayan, so wala na ako masasabi kasi mabait mo, supportive, lalo na sa akin. So thank you dahil nakilala kita. So isa lang sana yung wish ko sa iyo na sana ipagpatuloy mo yung pagiging mabait mo at dahil super supportive, and I'm so happy. Congratulations YouTube family. God bless to your chat. Love, Mary Joy Avelino. Hi sis Janine Tabuada, congratulations, finally monetize na yung channel mo. I so happy for you. And nakamit mo na ang inaasam-asam mong tagumpay. Yahoo! God bless you and your family. Congratulations din. Monetize na. Keep vlogging. Happy greetings and congrats to Janine Tabuada nga na-monetize na jud ka sa imong YouTube channel nga pila ka buwan og adlaw o gabi sa imong pagpamulaw, sa imong pagpaningkamot, sa imong WH and subscribe. Keep up the good work, bro. Hi Ate Janine, congrats. Finally, naabot na imong gipaabot nga ma-monetize imong YouTube channel. Worth it ang tanang kahago sa pag-edit sa video, himog content. And padayon na jud sa imong gibuhat kay soon kita na duha mag-vlog. Congrats again. Bye. Hi langga. Congrats nga na monetize na ka sa imong vlog. Hapit na ta magkuyog dire. Human sa lockdown niya, ma-open na sa border. Ari na ta magpadayon sa imuhang vlog o kuyog na ta. Congrats. I love you so much. Amping mo diha. Makapalit na ta og Angel Burger. Sige na. Muna ta. Basta amping mo diha. I love you.